Mga dear, dito ako sa Lincolnwood Mall. Maghahanap tayo ng watch para sa aking tatay dear. Kasi siya gusto niya ng ibang watch kasi yung watch na pinadala ko last time hindi na daw gumana. So anyway, syempre bigyan natin hilig ng ating tatay, no? So, ayan. Hintayin niyo lang kung ano. So, doon tayo sa loob. So, dito ako sa paboritong store ko, which is Kohl's. So, dito tayo maghanap ng relo niya. Okay? So, titingin tayo. So, ito yung nakita natin, no? Casio. Kasi gusto niyang ganito lang eh, simple. Pero wala yung metro naman to, pero gusto niya Casio. Ang laki naman nito. Siyempre, bigyan natin yung gusto ng tatay natin. Ano ba to? New 1.3 battery 10 analog. Maganda dito kasi ito Timex. So maganda rin ang Timex na magkano kaya ang Timex. So kailangan natin yung makikita mo, which is tingnan natin yung Timex. Tingnan natin. Ayaw niya yung ganyan. Gusto kasi niya yung number na kikita. The Timex siguro is ba't wala ito $67 $16. Ano kaya ang ipipiliin natin dito? Ito Timex din. Ito mas maganda, no? Stopwatch with 30 lap memory, countdown timer, alarm. Ganda ng Timex. Yung itsura na. Kasi gusto lang niya. $57. Pare-pareho lang ata. $49. Ganun din. Parang ibang choices. So, maganda sana ito. Kaso lang mas gusto niya kasi yung Timex din to. Ang lalaki ba? Ito diba perfect ito siya. Ayan, perfect. Mas maganda ito. Maganda ata yun, yung 120. Ano? Wow, 120. Tapos may 90. So, mas maganda ata yun. Kasi mas makita niya yung ano, no? I like this one mga dear. Ayun, so cute.
Simple lang, no? Very simple. Oh boy. $40. 40 naging 28. Ano naman kasi silver. Ang cute to mga yan. Ayan, ang cute nito. Actually, I have my like that. I don't know where I put it. Fantastic. No? So, naghanap tayo ng para sa ating father there. So, yung ating father there. Hindi ko na nabalikan yung hat kong paborito, which is ano tayo ng ibang hats. How much is this hats? What is the price of this hat? For original. What's this? Reversible. So, baliktaran pwede, no? Pwede, ganyan. Saan ang price dito? So anyway, nakabili na tayo ng watch. Ito ko na lang sa inyo mamaya. Alright?